Ayan. Kuha po tayo ng pancit. Ayan, arot, bitaw, arot at bitaw, bago din siya dapat. Leftover meat. Toyo. Leftover lang ito na samgyupsal. Tubig. Natin. Asukan. Yan. Ayan, lagyan natin tubig. Pakuluin lang natin. Sayan natin yung bago guys. Pakuluin lang natin. Yan, medyo kumukulo na yun. Ito ang secret ingredients. Pampalapot. Saka pampalasa. Palapot yan o. Sauce. Natin. Ano, kanya
A few minutes later. Naluto na po siya. Teriyaki. Okay na po ito. Okay na to. Atin.